kini ba? Kini iro ah. Makanundang ko rin sir ito man eh. Mura bitaw na ba? Good na ako. Itong juga asong iro ah. Ito ma. Ganun Mo si juga- sir. Ito nga na siya panit. May sir to. Kailan na si kuya? Minga mo, boy. Okay, matawa na lang. Kumain, nagluto. Sibusyon ka, tuwal ba hinula ng bawang anak, sige ang katong. Oh, kuya. Kuya, may guli. Napapag kitang galaag da! Hiling na bukag. Namisa. Tag-isa ko taning, tagbalay ko taning, hindi. Makaon doon ta. Malamig ka ito. Uy, makaon na. Hayayan, no? Yayan mo muli naman siguro gon. Nasa kusina. Tanawa na to. Ikaw ni bahala to. Oh, sitip daw ako lang muli dahil. Milagro nga naninay gibing nako. Napay usag dapat trapo aning stove anay. Ay, sir. Naglagot mo sir. Hay ero. Itong kulon bitaw sir. Ah, ito gre. Ito ko juga mo kulon sir. Kamatay mo. Ni panudungog kaninso. Tingali og maputbol mo ng gabi mo na ba? Ayaw po sir. Ano pala dudog sir? Ano ka sir? Sakitan bitaw kasi tibor siya na tog na Paul. Nabasa ko naman sir. Isapot. Asa ito napatay si Grito? Ito mo ba? Naglagot siya sa ito mo lagi? Asa na bitang irong ito muna eh. Siya ang putuan na matay. Lami yung dapat yun lagi na. Ito mo, nalalas lami at dapat yun. Ito mo lagi. Ito mo lagi. Sa may sinihigan aning usa balik-balik. Kung ito di ko gaspan. Sige, kumain nyo na kayo mo. Kawas nga rin ito. Bantay mga buwan ng muli ha. Sir! Napoy, bangko. Kala ko. Pag-ipo. Tama. Kau na hoy, slice of bread man. Sinuan ba dyan? Uwa pa rin na. Kumplito. Ah, napay adobo. Tambok na wa. Ni bulag ero. Napay ng ero. Napay pansit. Sus, gagawin yung nagamyan na ano. Spaghetti. Sus, yung tangas pagitan ng gamo. Tagay ko. Plato din ba? Kaya ang kaon ko. Sige, sir! Yes, suko ulit ka mo. Dara, sir! Kamatay. Sus lang may agad mong pakugo ni Tiburcio. Plato ne? Plato? Platito. Hapak. Sino ni mo Oh, ni sir! Ihapak na, sir! Sir! Yung mga kay patito, maroon na isa patito, remote, hik, asuka! Sus. Ay, bet, ang business, sir, bet! Lisdan bitaw. Kadagang plato dito. Oh, ang panghugas. Patito, ang nadungog, sir! Sorry kayo, sir! Ha, bungol ka? Oh, mo na dungog, sir! Sir! Understand, sir! Ay na mga bugo din yung mga trabantes nagparehas sa mga diborsyo asan sa diborsyo ron diborsyo ito dyan Oh, kibaw, sir! Basta ito taman, suko ito taman, sir! lah alis din na dito sumutan Sir, latong dako lagi, sir! na plato nga magkakaroon kung gana Gusto ka ito, sir, na, sir! akan na to Sige, sir! Ito pwede mo balik ako. Uy, itong plato naman tanggana. Ano ka mag-run? Reklamo sir, aray kaya di ko rin plato. Kung magreklamo, ipakang si Oprah. What? Makatulong ito ma. Ikaw hatagal, ikaw pakatid ko. Ay, bahala ka. Lagi na isog ka juga sir, lagi ba? Tara. Ini, video masuk ko sir, may plato dyan eh. Plato ng mga planggana. Tara sir, plato dyan eh sir. sus kamatay mo hatag kung plato mo na kung gusto ka na nagtao Plato mo ka mga planggana sir. Mutikin mo ni mo sir. to bukan ng restaurant na day Boss, dia ka sir. Nabi sir, ganito uhan. Plato na sir. mapako ng diborsyo ng mga panahon na mga suot ka yung bunja po nabundak na lang yung tinawag walang minaw O sir, plato eh sir. kanang kung plato nga ego po ka ng tao ngani ngani kitabon lang nga ng pansin Ingo, taga ganina sir. Ingo, taga ngana. Ikaw, sabi ba? Ikaw, uy! Buang sa lamia sa sekarang na yun. Bali mo na ng lamisa ng mga tuhan at tungtong o batang lamisa to ah. Sus, magtapat sa ereng.
Panugoon, wala di klaro. Wala hinungdan. Uy, ingon ka kini. Nasa ko si sir. Uy, di ko lima o. Sir, ato daw. Sa nini. Tanon sa dahil plato. Katulog na akong tinuon. Piki ka rin eh. Bilin China, tanan ni eh. Ito man yung piki. Ikaw ko. Kung ka to, nasa ihang plato. Ingon eh. Kapasa ka to. Kita na nung sa video. Pagkaon, zuba ba? Oh, yung plato na zuba. Unya, way kutsara. Kanong ko naman way kutsara, anay. Yung plato! Unya, way kutsara dito eh. Huwag mo kapanghugas ng kutsara. Plato na dito pong higasan. Ano, ingan mo sir, ikaw Zod. Unya, uga pa ka ma. Kung plato, abot pala hapak yung plato ng now. Tao! Bakit tanaw di alam sa likod? Ikaw Zod, butang ka. Sir, ito mo eh. Makita na tawag sa likod. Bakit tanaw to dahil? Ako pa ni mo tawag ng mga igsoon mo dito itong kay mga na kay mga ano pagdaog na yung plato kutsara na kay mga ano. Masay! Tawag kang si Tom. Ano po? Tapos yun eh, ito yung mga mga sila. Nag, Sara kay, na, kay paliko na kita ito. Bukon ko. Ano yung manghot eh? Ano yung manghot? Ano pa din? Tawag ka sir ha sir. Ito yung sir. Sir, Nasa mo ba manggol? Tawag dito. nagdaman. Hindi ang manghod basta. Tawag mo yung isa. Ano, mas tigwang pa nakuha eh. Sir. Tawag sa maguwang sir. Nangaon na daw mo. Ay, first time kayo nangagda. Ito sir. Kasi first time kayo nangagda kuya. Kau dia kay kini. Mo sobrang yung ganyan no. First ako niya ako ni ikaw. Kau dia kay. Kau mo kay ba? Lagi ni Panos? Ilan na panos kay. Ha? Para sino ang panos na. Inamag ka na tanay, pangitaw ko sa Tiburcio. Kasi naman doon ako, kaya bitik para siguro to. Maayo, tayo nga. Hoy mga met. Share ba? Dito say lagi mga met di ko ano may aray. Pisi. Ina mo minigag basta no bang nga sa gunda ko nagain sa kutsara. Ihan na sir ito sir Tom. Na may tubig yan ko. Dara sir, ito. Hala. Mali ba kung pinag-uuna ko lang? Isa na yung ginawa. Wala ka man to kanina, magpunta na sa rin. Kamay na yun, eh? Sir, nasabo na sir? Nasabo? Pagkabay mo, kayo naman kami na. Nasabo mo ko sir? Sir. Nasabo sa sexual kayo sir? Palpak na. Palpak naman ka na mga baka. Isa kayo nga nagabayan eh. Kinin mo to? Ano lang, di ka muli sir. Muli, hindi ko ka. Ay, sa may dipin lang eh. Ano namang bayan eh. Muli dahil. Muli ka no. Giwag. Wait sir, ako sa kabay kasi wala ako. Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman. Wala yung sir. Kailan ay madura sa mga nasabo. Gilibak pa sa kuno-kuno yung pag-inom ko nito eh. Mura ko nung ako eh. No? Mabigay mo na. O sige mo na. Sige mo na. Sige mo na. Ibo ko ako ni sir. Ino nang manghod nga. Kanang kipsi ko nung maong na. Sige mo na sir. Sige mo na sir. Ino lagi tong ingon mo. Hoy, tinuod! Nadunggan ako siya nga. Kasi nag-color ni mo, Tom. Ino lagi. Di sir. Awan mo sir. Ano ba sir? Kudahan sir. Kudahan sir. Basta na ko dami. Ilan. Yuhon mo dito ka.
sir. Ako, sir. Ako pa ba yung kuya, no? Hindi ako kayo ng kuya. Ito, abilan, sir. Ako pa ninyo. Pagkitaas di bosyo, makita nyo. Igna ko, o asa ka daw. Sir, ayaw mo sa piha. Inom yan eh. Uy, yun nga iko. Sister! Yes! Saan to? Kalatapan man eh. One more down. Ang mga maid na pula ni Mahin hanggang magisugog pangitan di mo sa bato na pupupa. Pakan po mga maid ane? Ano po yung bulo ka niya? Tuloy ayun, sabaw na. Pagka Sir Tom, bantay na nasunod episode. Ikatong episode Tira, na sugo. Ikatong episode, bantay, kamang katong napog ron. Ano to? 1, 2, 3. What's up, mga friend? Dakong mamag mo. New recruit. New recruit. Ikaw naman channel din. Please subscribe my channel, Aba channel. Makaran, muna tumakaran, o hinatunta nga mag-subscribe mo sa mga channel. Subscribe, guys. O sa ka-Ariel nga kwan. Para patong. Aba channel, o butan mo sa iyang mga kwan. Don't forget. Laag lang mo sa iyang channel, Aba channel. Aba dangas.